Naku, bitin yung hydraulic hose natin sa bago nating frame. Ang hirap niyan pag masyadong maikli yung hose. Medyo may restriction pag lumiliko. Kaya hindi komportable pag may ride. Mabilis din mapapanas yung paint ng frame. Kaya bumili na tayo nitong original na Shimano hydraulic hose. Sa video ito ay papakita ko kung ano ang mga steps kapag nagpalit ka ng bagong hydraulic hose. At gagamitin na naman natin yung Easy MTB bleeding kit. Una kong tatanggalin yung caliper sa likod. Tandaan nyo lang natanggalin muna yung brake pads. Susunod naman yung sa brake lever. Same lang ang process sa pagtanggal sa caliper at lever. Kukunin mo lang yung fitting screw at hugutin yung hose. Ngayon, matatanggal na natin yung lumang hose. At dahil sa likod yung need natin palitan, kailangan natin ng 1,700mm. Ang model pala ng hose para sa Shimano Deore ay BH90. At may kasama na rin itong BH90 na fittings. Ngayon, i-install na natin ito sa caliper. Huwag lang kalimutan yung screw muna bago yung olive fittings. At pinokpok ko lang nga kasi malambot lang. Ngayon, pwede na nating i-insert sa caliper at higpitan yung screw. Gamitan natin ng tools pero wag sobrahan yung higpit. Maaari kasing masira at ma-stuck yung olive sa loob. After malinisan ng alcohol, i-install na natin yung pads and then ibabalik na natin ito sa frame. Hindi lang muna natin higpitan kasi i-bleed pa natin yung system mamaya. Ngayon, pwede na tayo mag-cable routing sa frame. Susukat na rin natin kung gaano kahaba yung kailangan natin. After natin maputol yung hose, ready na tayo to install sa lever. Ang pagbalik ng lever ay same lang sa caliper. Huwag lang kalimutan yung plastic cover ng screw. Huwag din higpitan masyado kasi maaring masira. Tapos na tayo sa pagkabit ng hose. Pero, hindi pa rin gagana yung system kasi walang laman na oil yung bagong hose. Kaya gagamit ulit tayo ng bleeding kit. Lalagay natin itong bleeding cap sa lever. Dapat tama yung size ng screw. Lalagyan natin ng Shimano mineral oil. At dahil nga bago talaga yung hose natin at wala pang oil sa loob, hindi uubra ang minor bleed. Kaya kailangan na natin gumamit ng syringe. Buti na lang at kompleto itong bleeding kit na nabili natin. Hanapin nyo lang yung bilog na rubber sa bleeding port ng caliper. Dito dadaan yung hangin palabas galing sa system. Kailangan lang natin may install at may kabit yung syringe. Napakadali lang ito gawin. After nyan, ilulus natin yung lock screw na naglalak sa oil. Dahan-dahan lang natin i-pump out yung hangin. Kapag nag-start na yung oil na lumabas, kailangan din natin ito i-pump pabalik. Dapat nakatayo na yung syringe. Ulitin lang natin ito hanggang sa wala ng hangin na lumalabas sa system. Ganito naman ang nangyayari sa bleeding cap habang ginagawa yung process. After mapuno ng oil yung system, pwede na tayo mag-pump sa lever hanggang maubos ang bula. At naging success nga itong bleeding natin. Pwede na nating tanggalin yung bleeding tools natin at takpan ng screw yung lever. Huwag din kalimutan linisan. Ngayon, pwede na natin i-tune yung brake calipers natin gamit itong ZTTO Disc Brake Tuning Tool. Napakadali rin ito gamitin. Slide lang sa disc brake, papasok sa caliper at ipitin yung lever. Tsaka natin higpitan yung screw ng caliper. At ganyan lang simple magpalit ng hydraulic brake hose. Follow lang for more maintenance tips sa mga susunod na video.